sa span ng time, ilang years na ba kayo or months dito sa company? Ako na lang muna una. Ako 2 months and half. 2 and a half. 2 and a half. Oh, ikaw? Ako naman 1 month and 9 days. Wow! Talagang bilang na bilang. And, ayan, going back, dun sa months nyo na yun, kamusta naman yung experience nyo na may pagmamalaki nyo ngayon sa Madrid Nation? Ikaw din muna, boy. Akala ko, Kanina pa ako nahalata ako. Ako, the best na masasabi ko dito sa Madrid is nagbago yung kung sino ako dito. Ay, kung sino ako dati. Bakit sino ka ba dati? Sino ako dati? Ako yung parang walang tiyaga sa buhay. Na parang wala nang, alam mo yun, hindi na ako mahanap ng paraan para gumawa ng isang bagay. So, dito kasi nagbibuild ka ng kung paano mo marireach yung goal mo, kung paano mo marireach yung gusto mo. Parehas lang yun, Oo. O nga pala, basta yun, di ba? Siyempre, kung paano mo maaabot yung pangarap mo.